bit. Ay, ambil nak. Wow. Energy. Energy is happiness. In the land of the rising sun. Taruh minivan itu. Nice. Welcome to Japan. Mosh mosh. Dari mana tah? Japan. Jag vill lära dig några karakter. Han is police kan. That's you know when you mo pina practice. May kuna na nila mga tuhod. In Max version 1. Ayan. Ayan. Oh. No, nakatugoy. Kaya wala kakakita na ako nakatugo. Pero mas lami yung tugo. Kana juga. Kana juga. Not in yun ang ginagawa mo. Ito amazing mo. Ako na na, yun ay mo na kung kalabutan nimo. Oh, nice. Muka. Nasaan sa Japan? Si ko ano? Ang sa may video niyo. Si ko ano? Si ano ni ay? Wendy's day. Wendy's. Ako yun ninyo kakuan. Sa ako sa nanin. So ka ba na ako to? Gana gana. So kadungog. Guys, kadungog mo guys ako sa si Yoyo guys. Nambot may sigasa yung siya sa Yoyo. Kisa pag tao nga mag-video sa saw. Tarong nga. Ang gusto nga. So ko ini sa Ang natag mo ng kwapa nga Japanese. Saan ka atong kuan? Haba yung tawa. Madro? Straight ka? °29 Alright.